Ando ka na. Opo. Relax mo. Papaliwanag ko to sa maigi ha. Mabilisan lang to. Pag may nakita ka doon kumikinang na hindi mo mawari, parang plastic ang mga mata, ewan ko, bahala ka. Huwag mo silang pansinin. Baliktad, ikaw ang nakakakita sa kanila, pero ikaw hindi nila nakikita ha. Opo. Kung mayroon kang makitang liwanag, parang pakiramdam mo sa puso mo na maagaang siya, sundan mo lang siya ng sundan. Pag hinikayat ka ng liwanag kung saan ka pupunta, ipinapakita niya kung sino man nasa paligid mo. Ha? Opo. Sundan mo lang yung liwanag dahil yun ang Diyos ha. Yun ang guardian angel mo. Pikit, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Magdidilat ha. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Kristo at Amang Jesus, Amang Nazaren. Nasa inyong harapan ng inyong anak at muli kong tatawag at mananalig at manampalataya. Nasa inyong harapan din ng inyong anak upang magpagamot, upang maiwasan ang kanyang karamdaman sakit. Kung meron man po talaga nagagambala sa kanyang kaluluwa at espiritual, o sino man po ba talaga nagpapakita o anumang galit sa kanyang isip at puso, o meron man po talaga nagdarasal, tinatawag ko to sa espiritual ng Panginoon Kristo. Pahintulutan niyo kung makausap sila sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan. Tinatawag kita sa espiritual ng Panginoon Kristo kung nasaan ka man naroon. Hinahayaan kita makapasok muli dito sa taong ito. Kung sino man ang gagambala rito sa taong ito, inuutusan kita sa pangalan ni Jesus. Pasok. Amen. Pwede ba kitang makausap bilang instrumento ng Diyos? Ha? Anong nilalang ka? Anong nilalang ka? Pwede ba kitang makausap bilang instrumento ng Diyos? Tao ka ba hindi? Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo si Kristo? Huwag mong pilitin, huwag mong kalasin sa loob ng katawan mo yan. Maniwala ka sa akin, pipilipitin kita pag tumakas ka pa. Makikipag-usap ako bilang instrumento ng Diyos. O pwede ba kita makausap bilang instrumento ng aking Ama? Kapayapaan ng aking dala bilang instrumento. Hindi kita sasaktan kung makikipag-usap ka. O pwede ba kita makausap? Ha? Babae ka ba lalaki? Babae. Sige. Tao ka ba hindi? Tao ka hindi? Tao ka hindi? Tao ka? Buhay na tao? Buhay na tao hindi? Buhay na tao hindi? Hindi ka buhay na tao. Kung buhay ka ng tao, bakit nandiyan ka? May galit ka ba sa taong ito? Nainggit ka? May galit ka ba? Nainggit ka? Sa pangalan ni Jesus, hinpo mo yung mga kamay niya. Pupugutan kita ng hininga sa loob ng katawan niya pag hindi ka nagsalita. Lalaban ka talaga. Ha? Babae ka lalaki? Babae. Galit ka sa kanya? Nagagalit ka ba sa kanya? Nagagalit ka ba? Sa pangalan ni Jesus, selyuhan ng mapagpalang kamay, Ama. Ano? Lalaban ka ba? Ha? Hindi ka makakatakas sa loob ng katawan niya. Lalaban ka sa loob. Lalaban ka. Sige. Kakalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Kalasin mo. Kalas. Tanggalin mo. Huwag ka na babalik sa loob ng katawan niya, ha? Wala na malala niya. Tanggalin mo. Ano yung nilagay mo sa kanya? Kalasin mo. Sa pangalan ni Jesus. Kalasin mo. Kalas. Kalasin mo. Tapon mo yan. Matagal ka na sa loob ng katawan niya? Matagal na? Tao ka ba hindi? Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Tao ka hindi? Tao? Hindi. Tao ka ba hindi? Ayaw mo magpakilala sa akin. Sige, kung ayaw mo magpakilala, huwag ka nang babalik sa loob ng katawan niya. Sa pangalan ni Kristo, babalik ka ba sa loob ng katawan niya? Hindi na. Babalik ka ba? Hindi na. Kalasin mo. Kalas. Huwag mo pakalaman ang katawan lupa niya. Lalabanan kita sa espiritual ng Panginoon Kristo. Kung physical ang katawan ang gagamitin ko sa iyo, hindi ka rin mananalo. Kalasin mo.
kang tanggalin mo lahat yan. Huwag ka na babalik sa loob ng katawan niya. Saan ka nakatira? Sa bahay ba nila? Sa labas ng bahay nila? Ayaw mo magpakilala kung tao ka o hindi. Tinatanong ko sa iyo kung babae ka lalaki. Huwag mong pakilaman ang katawan niya. Tanggalin mo. Sa pangalan ni Kristo. Tanggal. Tanggalin mo lahat. Pasintabi po Panginoong Jesus amang Nazareno. Tinatawag ko sa Ela at saka si Iya. Proteksyonan ang buong bahay. Proteksyonan ang taong ito. Upang hindi makatakas sa masamang espiritu. Ayaw magpakilala kung tao to hindi. Tanggalin mo. Lahat. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya, hindi na. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya, hindi na. Sagutin mo yung tanong ko. Hindi na. Hindi na. Babae ka lalaki. Babae. Tao hindi. Buhay na tao hindi. Sige, kalas. Buhay ka hindi. Makukulang ka ba? Mababarang ka ba? Espiritu ka ba? Ano ka? Elemento ka ba? Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Tanggalin mo. May sapit eh. Unang tingin ko pa lang sa kanya. Tanggal! Dahil yun sa mga mata niya sa kanan. Napansin ko kanina. Ubusin mo! Ubusin mo! Ayaw mo ubusin, ubusin mo! Ano kaya kinagagat mo? Ayaw magpakilala eh. Hindi kaya tao. Ang tao yata to. Pero hindi ko pa sigurado kasi ayaw pa ibigay ng hudyat ni Magnetico. Tanggalin mo! Tanggal! Tanggal. Ubusin mo yan. Lahat. Kailangan sa paa to kabitan. Lumalaban, parang... Lumalaban. Hinahatak na yung kamay ko. Lumalaban. Ang lakas niya. Parang, Para akong nakikipaghila ng kalabaw. parang hindi nga parang hindi nga babae. Dito baba. Tanggal! Sa pangalan ng Ama! Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Sagutin mo ako, babalik ka pa, hindi na. Andiyan pa yung sa loob ng katawan niya, dahil hindi pa natin yung bilalabas. Tataas na yung dalawang antas. Mababalik pa dito. Mag-open naman sa kanya. Kalasin mo. Sige, ubusin mo. Nababaling pa dito. Hinahatak niya. Kalas, lahat yan. Marami pa yan. Sa pangalan ni Jesus. Wala na. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Babalik ka pa. Hindi na. Babalik ka na, hindi pa. Sagutin mo yung tanong ko, babalik ka pa, hindi na. Babalik ka pa, hindi na. Babalik ka pa, hindi. Babalik ka pa, hindi. Babalik ka na, hindi na. Okay, kalasin mo lahat yan. Huwag kang matigas ang ulo mo. Hindi ka rin naman makakatakas yan. Paano ka makakatakas? Eh, tinawag ka ng aking ama. Ang Diyos pa rin ang may karapatan magpaalis dyan. Kalasin mo. Lahat. Mapabaling pala ito. Amimbor na lang kanyang katawan. Ibig sabihin, masamang espiritu. Kalasin mo. Pero meron dito sinagap lalaki, tao. Buhay. Pero may edad na siya. Kalas! Kalasin mo. Sige. Kalasin mo. Subukan mo pumalag pa ng pumalag dyan. Higpit ng higpit sa'yo sila Magnetico. Magnetico, pausukin! Magnetico, lagyan ng apoy. Sige, kalasin mo na. Okay. Talagang gusto mo makipaglabanan, ha? Tanggalin mo. Tinititigan mo ko ng masama. Bakit? Akala mo matatakot mo ko. Ipikit mo yung mga mata niya sa pangalan ni Jesus. Kalas. Kalasin mo lahat yan. Linisin mo. Tapo mo lahat. Huwag mo na akong dilata ng mata. Tanggalin mo lahat. Anong tinatanggal mo dyan? Ano ito malapit? Kunin mo yan! Linisin mo lahat. Walang alam yan, yung tinanggal niya. Pangontra yan. Huwag mong hawakan, baka magkaroon ka ng sakit. Ako kukuha. Tanggalin mo! Tanggalin mo lahat. Anong nilalang ka? Tao ka ba hindi? Bakit tayo mo ibigay sa akin kung tao ka o hindi? Tao ka, buhay? Lalaki ka, babae? Hinto to! Lalaki ka? Lalaki ka? Bakit kinukulam mo ba to? Kinukulam mo ba siya? Ha? Oo. Bakit mo siya kinukulam? Bakit mo siya kinukulam? Ayaw mo sumagot? Bakit anong ginagawa mo sa kanya? Bakit mo siya daw binabaliw? Binabaliw mo daw to at pinapakita mo ng hindi kayang ipaliwanag ng sensa. Kalasin mo! Kalasin mo! Huwag mo akong dramahan sa loob ng katawan niya.
Alam mo, wala ka sa loob ng katawan niya. Hindi ito masasaktan ng palito lang ng kabilis. Binabali mo yung mga palito ko. Kalas! Sino nag-utos sa'yo trabahuin mo to? Ikaw ba yung personal lang may galit sa kanya o may nag-utos? Sino nag-utos sa'yo? Kakilala niya hindi? Sagutin mo yung tanong ko, kakilala niya hindi nag-uutos sa'yo? Kilala niya? Babae lalaki ang nag-utos? Babae lalaki ang nag-utos? Kaano-ano niya yung babae? Huwag mo sasabihin ang pangalan niya sa akin. Kaano-ano niya yung babae? Kaano-ano niya yung babae? Ayaw mo magsalita? Kamag-anak niya ba to? Kaibigan niya pa? Kung ano-ano niya tong babae? Sa pangalan ni Jesus! Kaano-ano niya to? Sige, magkano ang binayad sa'yo? Magkano ang binayad sa'yo? Sa pangalan ni Jesus! Magkano? 50,000. Okay, tapusin mo. Siguro naman sa 50,000. Maligaya ka na doon. Matagal ka na ba nangungulam? Taga saan ka? Taga saan ka? Hindi ko na inaalam ang pangalan mo. Makati. Sige, kalas. Tanggalin mo. Lahat ang nilagay mo. Ilang buwan mo na ito tinatrabaho? 7 buwan o 7 taon? Ilang buwan? 7 taon. Sige, kalas. Okay. 50,000. Anong nilagay mo sa kanya? Anong kinuha mo? Anong kinuha mo sa kanya? Picture, pangalan, ano? Picture. Kalasin mo. Anong nilagay mo doon sa picture? Saan mo ito nilagay? Saan mo nilagay? Sa salamin? Naintindihan ko na kung bakit nagre-refleksyon ang kanyang mga mata at nakakakita siya ng multo. Dahil sa salamin. Kalasin mo lahat. Tanggalin mo. Tigilan mo ang pagkukulam. Naintindihan mo? 50,000. Ilan taon ka na? Matanda. 45 ka na? Okay, kalas. Nasaan ka nitong araw nito? Nasaan ka nitong araw nito? Sino kasama mo? May pamilya ka ba? Wala. 45 ka pala, natural. Wala kang asawa, meron? Wala kang asawa? Hiwalay. May anak ka, wala? Ilan ang anak mo? 2. Ano siya, babae, lalaki? Ano ngayon nauna, babae, lalaki? Babae. Ilan taon yung panganay mo? Ha? 12. Yung anak mong lalaki, ilan taon na? Ilan taon na? 8. Sige, kalasin mo. Saan mo natutunang magkulang? Mataas ang antas ng dasal mo. Gumagamit ka ng salamin para ibanda ang mga mata nila para makakita. Tanda mo yung salamin. Pagpatak ng alas 12, titigan mo ang sarili mo, alauna. Makikita mo hindi mo dapat inaasahan. At huwag kang matutulog na kaharap ang salamin. Kalasin mo, saan mo ito natutunan? Sinong taga-saan ka ba talaga? Katulad, taga Makati ka. Tanong ko, saan ka lumaki? Anong probinsya mo? Cagayan? Cagayan Valley? Sige. Ninuno mo? May subo ka, wala? Ilan subo mo? 4 na anong kulay? 4 na itim? Napakataas ng antas mo. Kaya alam ko na, kaya nagtawag na ako ng Panginoon Kristo at tumawag na ako sa mga anghel ko. Dahil hindi ubra sa iyong palito, nababaling palito, nalulusaw. Babalik ka ba sa katawan niya? Hindi na. Sige. Sandal mo katawan niya? Inalis mo na, hindi pa? Tama na yung 50,000, naintindihan mo? Wala akong pakalam sa kakaibigan niya. Pero tatapusin muna kita kung kinakailangan. Babalikan mo pa ito, hindi na. Bakit inutos sa'yo ng isang tao na pakulamin siya? Anong dahilan daw? Siguro naman, kukuha ka ng dahilan, bakit mo pinapakulam ng isang tao? Bakit daw siya nainggit? Dalaga pa ba yung nagpapakulam o may asawa na rin? Nainggit sa kanya? Binayaran ka ng 50,000, ha? Ikaw nagsasabi niya, hindi ako, ha? Taga-Cagayan ka, ha? 4 ang subo mo ng bato. 45 years old ka na. 2 anak mo. 1 12 tsaka 1 8. Iniwanan ka ng asawa mo. Kaya kayo iniwanan ng asawa mo, siguro salbahay ka. Dahil nakikita niya ginagawa mo kasamaan. Kalasin mo! Sige, kalas! Meron pa, wala na?
sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Rafael, bigyan ng init at tusukin at tanggalan ng kapangyarihan ng pasubong itim na pula. Amen. At kunin sa puso niya. At kunin. Dilat. Sabi mo in Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus. Sabi mo sa pangalan ni Jesus. Amen. Huwag ka mo nagagalaw. Saglit lang. May kukunin ako sa tinapon mo. Saglit lang. Sige. Dilat. Mayroon pa nga. Tope. Eto, huwag ka mo nagagalaw. Teka lang pala. Wala tubig. Maubusan siya ng hangin sa katawan. Hindi kakayanin na tagal. Anong pangalan? Pangalan mo? Sabi mo in Jesus' name. Amen. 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 Pagpagmumpa mo, konti lang. Sige, inom. Dahan-dahan lang. Sige, sandal. Hindi, sandal ganun. Umuro ka yung katawan mo. Ano ba itong tinatapo mo? Negative energy to. May body spirit dito sa loob nito. Dito siya kumukuha ng lakas. Hindi to bulalakaw. Kundi ang lakas ng presensya ng kadiliman. Ito, wala tong problema. Ano to eh? Ang tag dito? Saint Benedict. Ito, Chinese. Bakit mo tinapon to? Nung nasa isip ko po, parang kailangan ko siyang ilabas kanina. Tapos parang may nakita ko sa salamin, dalawa sila, lalaki babae ganun. Lalaki, babae? O may papalitan, maitim. Sa Maitim. salamin mismo ng bahay. Sa salamin ng bahay? Huwag mo itong susuotin. Pwede lang to Saint Benedict. Pero ito, hindi ko alam to anong ibig sabihin nito. Sa Lucky Charm to, di ba? Dragon. Pero walang basbas. Pero ito, huwag mo itong susuotin. Itapon mo ito sa tubigan. Nasa sa'yo, kung dadali mo, bahala ka. Sa'yo naman to, hindi naman to akin. Ano pakiramdam mo pala? Kumaan po. Hindi na nalalagas yung buhok mo? Hindi na. Naiintindihan ko ng kakayahan niya. 4 ang subo niyang batong itim. Pag sa tuwing alas 12, alauna siya gumagalaw, nakakakita ka ng hindi mo kayang ipaliwanag. Dahil doon sa salamin, sumilip ka minsan ng alas 12, Biyernes Santo kaya Martes Santo, ng alas 12, titigan mo yung mukha mo at makipag-usap pa sa sarili mo, makikita mo hindi mo inaasahan. Ganun ang kapangyarihan niya. Napakataas ng antas ng kanyang kakayahan. Nababali sa yung palito. Ano yung sa palito? Mainit, masakit? Masakit sobra. Anong sobra? Sobrang sakit ang tiing na. Hindi, yung palito dito muna. Inilagay. Hindi na mahaldawan ni pala sobrang sakit. Hindi ito yung sa palito. Walang gasgas yan ha. Tumaas ako ng antas. Balak sana kita lagyan doon ng stick doon sa paa mo. Mas malakas na antas na yun. Hindi kakayanin ng papel. Yung posporo nga, nababali. Lalo pa kayong papel. Ibig sabihin, napakalakas ng angkan niya. Napakataas ng antas ng kakayahan niya. Tingnan mo yung daliri mo, pantay na yan. Simula sa dulo. Ayun, tingnan mo, ibukan mo maigi. Di ba? Walang labis, walang kulang. Hawakan mo yung tiyan mo. Tigas mo lang bot. Malambot na. Hawakan mo yung leg mo. Pati yung ulo mo kung may nalalagas pang buhok. Kala ko kukuha ka ng panaksak, sasaksakin mo ako eh. Ang lakas niya. Itong bato nito, huwag mo itong susutin. Kumuha ka na lang ng... Kasi ganito kasi yung binibenta ko sa kanila eh. Hindi ubra sa ito.
Huwag mo itong susuotin. Negative energy itong batong ito, hindi ito bulalakaw. Kumukuha siya ng lakas dito. Bakit mo ito tinapon? Parang may sinabing itapon parang kunin sa Sino nagbuto sa'yo? Ang Diyos? parang gano'n. Para liwanag? Oo, liwanag. Kailang. Kailang ha?